Kaya guys, napaka-useful na ito pagka in case of emergency. Kamukha ng mga bagyong dumarating sa Pilipinas. So, kung gumagamit kayo ng induction, pagka walang kuryente, hindi kayo makapagluto. So, mas maganda kapag meron kayo nito. Madali siyang iligpit at napakaganya lang. Madali siyang itabi. Yan. So, bagong-bago. Papakita namin sa inyo kung paano siya i-assemble. Kasi nung bumili kami, hindi alam ng salesman doon or sales lady. Nagkagulo-gulo kung paano nila i-demo sa amin. So ngayon gusto lang namin i-share sa inyo kung paano siya gamitin. Ayan. Okay. So kailangan na may bala kayong ganito. Bagong-bago to. Bubuksan nyo lang siya. Tapos open nyo muna yung tanke niya. Tingnan natin. Yan. Okay. Tapos nakikita nyo to. Yan. Yung parang may gap. Yan yung ipapasok nyo doon. I-clip mo siya. Ayan. Saka nyo i-release yung clip nyo. Okay. Tapos sasara nyo yan. Okay. Tapos babalik ta rin nyo itong takip niya sa baba kasi pag nasa ilalim to, babanggayan dito sa lock. Okay, tama. Pag nakabaliktad siyang ganyan. Ayan. Pagka nilock mo, ayaw nyo mag-lock. So kailangan nakabaliktad siya. Kasi dito naman talaga yung tungtungan ng kaldero. So ngayon, try natin i-lock. Ayan. Tapos, nakalock na itong tangke mo. Ayan. Pag in-unlock mo naman siya, ayan, maluwag siya. So pag nakalock, ayan, side-pin na siya. Okay. So, paiilawin natin. I-on natin siya. Ipihirin nyo lang to hanggang tumunog. Ayan. Very good. Ganun lang kadali. Diba? So, basically magagamit nyo itong isang tangke niya siguro mga 5 to 7 nga na pagluluto o magluluto kayo ng kanin. So, napakatipid niya. 84 pesos lang yung tangke niya. Ayan. So, yun lang. Sana nagustuhan nyo itong video na to. Please share, like, and subscribe. Thank you. Okay, tapos i-unlock natin siya ngayon. Tatanggalin. Paano siya tatanggalin? Balik mo lang pataas, unlock. Tapos, kukunin mo lang yung tangke niya. Ayan. Yan nakadali. Okay.